Ang dami pa ring taong nahihirapan sa paggawa ng custom frame sa Canva. Today, ipapakita ko sa iyo yung pinakamabilis na paraan, walang design from scratch, at syempre madali lang. Let's make it with me. Make it with Alec. Maraming Canva tutorials ang nagpapamukhang sobrang complicated gumawa ng custom frames. Pero sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang pinakamabilis at pinakamadaling paraan para makagawa ng custom Canva frames using an image na existing na sa Canva. Walang hassle, walang matagal na designing, at isang simple trick lang na sobrang bilis. Nag-open na ang Photopea sa aking browser. Gumawa lang tayo ng bagong project para makapag-create ng custom frame. Select natin tong new project and select natin yung A4 na size at iset natin as transparent yung background. Click create at magkakaroon ka ng blank na canvas dito sa gitna ng screen. Gamit ang image na dinownload ko sa Canva, import lang natin yun dito sa my file, click open and place. Ito yung nahanap ko na gagawa natin ng frame and i-resize ko lang siya para ma-maximize yung space nitong canvas natin. Kung hindi ka Canva Pro user, ganitong image yung mai-import mo. Meron siyang white background sa likod ng image, kaya ang kailangan natin gawin ay ang mag-remove ng background. Pero kung Canva Pro user ka, may export mo naman itong image na ito with transparent background. Kaya pwede mo nang skip itong next step natin. I-remove muna natin itong background niya. May mga iba't ibang paraan kung paano mag-remove ng background dito sa Photopea, pero ipapakita ko ngayon ay yung pinaka-simpleng step dahil simple lang yung illustration natin. Dapat active yung selection mo ng image na gagawin mong frame. Punta ka dito sa select, then select magic cut. Then may mag-open na dalawang window dyan. Dito sa left side, dito ka maglalagay ng mask and dito naman sa right side ay yung magiging output mo. So from here, pwede mo nang i-click OK. Ito yung naging result ng magic cut pero meron akong ipapakitang isang step pa. Balik tayo dun sa original image. Then i-hide muna natin tong result. Select natin tong image. Punta tayo sa select, then magic cut. The same lang din yung lalabas dito sa second step natin. Pero explain ko lang itong mga mask dito. Itong green, gray, and red. Start tayo sa red. Ito yung lalagyan mo ng mask na gusto mong tanggalin. Kaya ang name nito ay yung background. And yung green naman ay yung mga portions na gusto mong i-retain. Kaya naka-name siya na foreground. Then itong gray naman ay yung erase. Ang gagawin natin, isi-select ko tong erase and ibabrush ko tong mga green dito sa baba. Ang aim ko dito ay gusto kong gawing frame lang ay yung ulo ng aso. So ibabrush ko lang tong mga green dito sa may katawan niya. Then select ko yung red na mask. Then ibabrush ko lang dito. Then dito sa may right side, nag-update na yung image mo. Ito na lang yung magiging foreground mo. So purahin lang natin yung mga portion dito. Yan yung mga ibang naiwan. Hindi mo naman kailangang i-brush lahat dahil buburahin na ng Photopea yung mga closest na pixels doon sa mga strokes na ginawa mo. Then, i-brush ko ng green yung mga natanggal. So, okay na to. Ang gagawin natin ay magdagdag lang tayo ng one na border para maging smooth yung edges niya. Then, select natin yung new layer. Yan. So, meron tayong nagawang dalawang image na walang background. Then, itong second result natin, dito tayo magma-manual erase ng object. Then, grab lang natin yung erase tool. Then, right-click mo lang para ma-adjust yung size. Then, burahin natin yung mga portions na ayaw natin. So, for now, kung satisfied ka na dyan, punta na tayo sa next step. Unahin natin to. I-right-click natin tong thumbnail. Then, select pixels. Magkakaroon ka ng selection around the image. O malalaman mo na active yung selection mo pag nagkaroon ng broken lines dito sa may outline ng image. After that, select mo tong rectangular select tool or M sa keyboard. Then, right-click ka sa canvas. Then, create work path. Then, dito sa may layer, punta ka dito sa vector mask and select mo yung current path. Hide lang natin tong background dahil mag-export na tayo. Dito sa may file,
i-export as PDF natin. Then, i-rename natin. Then, click Save. And makikita mo yung file mo dito sa my Downloads folder. Ito na yung naging result niya. Pwede na tayong pumunta sa Canva para i-test kung gagana yung frame. Create lang tayo ng new document para mag-open ng bagong canvas. Then, i-upload na natin yung dinownload nating PDF file. Click Upload Files, then select natin to. Then, click mo to para mapunta sa canvas or sa page. Then, pag sinelect mo yan, dapat may lalabas na dalawang objects pag sinelect mo yung delete. Siselect natin dito ay yung delete image para maiwan yung frame. Ito na yung drag and drop frame mo. Subukan natin kung gagana kung naglagay tayo ng image. Select lang tayo ng random na photo. Example ito. Drag ko lang siya. Ayan. Inatap niya na yung shape ng frame natin. Ulitin lang natin yung ginawa natin sa photo P. Dito sa may pangalawang image. Deselect lang natin itong shape na to. Dapat itong object na yung head lang ang active yung selection. So, right-click natin ulit to. Select pixels. Select rectangular select. Then, make work path. Then, punta ka sa layer, vector mask, and current mask. Then, export ulit natin yan. PDF ulit. I-upload ulit natin. Upload files. Then, select natin para ma-add siya sa canvas. Then, click delete and delete image. And drag and drop lang natin yung mga images na gusto nating ilagay. Gusto mong gawin tong portrait or frame para sa portrait ng fur babies mo, hindi mong i-click yan. Then, drag mo lang siya sa may frame. Ganyan lang siya kadali. By the way, hindi lang images ang pwede mong gawing custom frame gamit ang method na to. Pwede ka rin gumawa ng sarili mong shape sa Photo P tulad ng ginawa ko dito. Custom shape ito na hindi galing sa Canva. Same exact process lang ang sinunod ko. Export as PDF, upload pabalik sa Canva, at automatically nagiging custom frame na siya ulit. Itong frame na to ay pwedeng gamitin para sa sticker packaging. And yes, free siya para sa mga subscribers ko. So kung gusto mong gumawa ng sarili mong custom sticker packaging gamit itong template na to, comment free below at ibibigay ko ang link na pwede mong i-customize. Kung gusto mo pa ng mga Canva tips at shortcuts na sobrang time saver, mag-subscribe ka na. At kung nakatulong ito sa'yo, i-like mo ang video at mag-comment ka kung anong gusto mong makita sa susunod kong video. Thank you for watching and see you next time.